isang
जाती है हल्दी, उसके बाद वो गाय भैंस वगैरह खाते हैं, तो गाय भैंसों का चारा बन जाता है, वो भी उसमें आ जाता है और ये धान अलग हो जाएंगे। तो त्रिपाल बिछा दिया नीचे ताकि धान जो भी निकले वो इस त्रिपाल में निकले और वो फिर कट्टे में भर भर के हम लोग अंदर रखेंगे। और ये देखो धान की छटाई शुरू हो गई है। ट्रैक्टर के पीछे धान को अलग करने वाला जो है वो मशीन लगाई गई है और देखो कैसे उछल के उधर उड़ रहा है धान का जो भी बुरादा है ना वो। और जो त्रिपाल में देखो त्रिपाल में सब जमा हो रहा है, धान निकल रहे हैं, केवल धान के दाने, बाकी जो भी है
Kain tayo. Kubos. Breakfast. Pagkamatay ng isang Pinay nurse sa Abu Dhabi dito sa United Arab Emirates. Nauna-unang nagawa ng video at ang dahilan ng pagkamatay ng kababayan natin ay isang car accident at media o balita dito sa UAE. Ngunit may balita na ilang araw din pala itong nawawala at magkaiba ang sinasabi na pinagkakabaho ang hospital ng Pinay at ng kanyang agency. Dito kasi sa UAE ay bawal na bawal talaga ang mga balitang ganito. Lalo na ng krimen o kaya naman mga vehicular accident. Kaya mababas na tayo ng lalabas na balita o pinapublic ng media dito sa United Arab Emirates. Patay na nang makukuha ng isang Pinay nurse sa Abu Dhabi sa UAE matapos mapaulat na nawawala. Hustisya